Ayun guys, magandang araw po sa inyo lahat. Muli, ang inyong lingkod, si Boy Bicol. Ito guys, magluluto tayo ng sinigang. Sinigang na baka. Samahan nyo ako guys, pagluluto ng sinigang na baka. Ayan na nga guys, dito na yung sangkap natin sa pagluto ng sinigang na baka. Ayan, kangkong, asin, paminta, bitchin, pero konti lang. Ayan yung sitaw. May radish tayong puti. May okra. Ayun, alam na. Baka naman mamasita. Tsaka sibuyas lang po. Yan lang po ang ating ingredients sa pagluluto ng sinigang na baka. Kaya nga guys, magpakulo tayo ng baka para malambot na ang ilalagay natin. Ano po yan. Pwede na po ilagay ang ating mga gulay. Pwede po ng sinigang na baka. Unahin po natin itong radish kasi po medyo tagal po yung maluto. 1 hour later. One minute 37 seconds later. Ilagay na rin natin yung okra. 2,000 years later. Ilagay na rin natin yung sitaw. Ayan. Tapos pakulaan natin hanggang sa kumulo siya. Hintayin po natin na kumulo siya ulit. Ayan po, kumukulo na siya. Lagay na natin yung sibuyas. Yung paminta. Oh my God! Wow! Oh. Oh my God! Sustansyang sinigang. Ilagay na natin itong sinigang mix. Ayan. Kailangan tansyahin nyo lang yung ano, kung maasim na ba sa panlasa ninyo, kung sakto na ang pagluluto. Ayan. Pakuloyin ulit natin siya. Ayan nga guys, kumulo na siya. Lagyan na lang natin ng konting asin. Ayan. Tsaka ilagay na rin natin itong last na gulay. Yung kangkong. Ayan. Ayos. $2,000 years later.
Takpan lang natin, mga 2 minutes, luto na po yan. 1 minute, Yan 37 mga po guys, seconds luto later. na siya. Ayan po yung finish, ano natin. Tikman nga muna natin kung... Oh my God! Kaya pala, hindi ko nalagyan ng ano, kaya pinahabulan ko na lang ng chili powder. Pwede na yun. Kaysa wala. Tikman po natin. Ayun, sakto lang. At least mayroong konting sili. Yan po guys. Yan na po ang nagawa nating sinigang na baka. Ayun, samahan niyo ako mamaya guys. Kakain tayo. Tara guys, kain po tayo. Ayun. Tudurugin ko lang muna itong sili. Ayun. Mga Bicolano kasi, yung ibang Bicolano, hindi gaano sa sili. Pero ako po, medyo, yun nga, sinasabi ko na, hindi ako nakakakain ng walang sili. Mahal. Ayun guys, tara, kain tayo. Samahan niyo ako. Ayun. Ang sarap. Grabe. Yun ang labot ng karne.